Mama? Iki mama ka na. May hinintay ka rin? Mm. Kasama mo? Yung amo ko. Ikaw? Blood test. Ha? Blood test. Bakit? Umaga yung pa ako eh. Ano nangyari sa pamo? Baka siguro mataas ano ko. Yung Uric acid. mm, Tinitingnan. bigla na lang namaga? Oo, hindi tayo magmamaga. Ano siguro? Kasi mga nakaraan. Siguro yung nakalitis madalas yung kain ko ng Matatamis? hindi Oh, maalat. maalat. Yung daing. Daeng. Saan ka dito? Sa Bujuman ako. Burjuman. Ikaw? Alwar ka. Kalayo. Mm. Alwar ka ba? Mm. Malayo. Hintay ka lang yung check up yung mama mo? Oh, may ultrasound siya. Andun kabayan yung nag-ano sa kanya. Nag-assess? Nag-aalaga sa bahay. Ikaw, nurse? Nagmamaniho ako. Ikaw yung nurse. Sure ba? Parang ay, nakita din ako babae, pero doon kasi yung sa taas eh. Saan taas? Sa second floor, may dalang bata. Hindi ko alam. Matanda yung kasama.
yung amo ko. Matanda na, naka-wheelchair. Hindi pa tapos. Hindi pa yata. Saan ka sa atin? Summer. Summer? Ikaw? Lady ako. Aha. Pero So, sa sino ano ako? hinintay mo ngayon dito? Ako lang ano ako, magbas lang kasi ako. May bus ba dito? Meron. Anong Ayaw number? naman mag-search, ayaw naman ano, Anong number ng bus? C3. Si pumapasok dito? Hindi, doon sa Ah. mga kalsada. Ayaw ko pumunta doon pag hindi pa, Oo. Mainit eh. maano yung bus. Madami. Padaan. Pero anong oras dadaan? Kaya nga sinisearch ko, ayaw Hmm. naman mag-search. Nagluluto ko yung balik kasi dito ako nag-ano. Sa Borjuman ka nagtatrabaho? Hindi, Rashidiyah. Lay. Kalari. Metro ka lang, no? Metro, tapos Carly. Carle. Kasi sa ano pa ako, Etihad Mall. Alam mo Etihad Mall? Mm-mm. Pero Etihad Mall, in front. In front sa Etihad. Pagpasok Malapit pa ng- kami doon, di ba? Ha? Malapit lang Alwarta Oo, to. Alwarta. Malapit Ordet. ako sa, alam mo yung Badar? Badan. Ah, Hmm. mais naman. Kikita Kasi ko. driver ka eh. Sa tapat kayo ng Etihad. And, papasok siya eh. Ah. Community. Kaya, Nakita ko nga yung Badar. oo. Kaya wala kasing ano doon. Walang So may pasok ka pa ngayon? Wala. work from home na lang ako, sabi ko sa amin. Bakit? Anong trabaho mo doon sa ano? Sa yung sleep ako. Hmm. Sabi ko, mabait yung amo ko pag may tip ako, pag may mga ano. Pinayagan ka. Nag-work from home lang ako. Matagal ka na dito? Saan ka sa summer? Summer. Northern Summer. Waray no? Waray. Ah, sa Dapit Katbalugan? Na bubon. Ha? Bubon. Ano? Parang ano? Parang sa Katarman. Katarman. Ang lula ko dati.